tao magiging makatarungan sa bawat tao at itatalaga ang aking sarili at tatalaga sa aking sarili sa paglilingkod sa bansa. sa paglilingkod sa bansa. Kasihan nawa ako ng Diyos. Kasi ano ako ng Diyos. Congratulations. Maraming salamat po. Sa tamang pamamahala, gaganda ang buhay ng lahat. At sa buhay na maganda, sino pa ang gugustuhin bumalik sa panahon ng pang-aapi? Kung kasama ko kayo, may tataguyod natin ang isang bayan kung saan pantay-pantay ang pagkakataon. Dahil pantay-pantay nating ginagampanan ang ating mga pananagutan. Ang bawat isa sa atin ay nanindigan sa presinto. Bumoto tayo ayon sa ating karapatan at konsensya. Hindi tayo umatras sa tungkulin nating ipaglaban ang karapatan ito. Pagkatapos ng bilangan, pinatunayan ninyo na ang tao ang tunay na lakas ng bayan. Ito ang kahalagaan ng ating demokrasya. Ito ang pundasyon ng ating pagkakaisa. Nangampanya tayo para sa pagbabago. Dahil dito, taas na muli ang Pilipino. Tayong lahat ay kabilang sa isang bansa kung saan maaari ng mangarap muli. Walang lamangan, walang padrino at walang pagnanakaw. Walang wangwang, walang counterflow, walang tong. Kayo ang boss ko. Kaya't hindi maaaring hindi ako makinig sa mga utos ninyo. It is with profound grief that on behalf of our family, I am confirming that our brother, Benigno Aquino III, died peacefully in his sleep. His death certificate pronounced his death at 6:30 a.m. due to renal disease secondary to diabetes. No words can express how broken our hearts are and how long it will take for us to accept the reality that he is gone. Mission accomplished, Kanoy. Be happy now with Dad and Mom. We love you and we are so blessed to have had the privilege to have had you as our brother. You were listening to Pinky Aquino, the sister of the late former President Benigno Aquino III. Today, the Philippines mourns the death of our 15th chief executive at the age of 61. You're watching a special coverage of One News and One PH. I'm Ed Lingao. And I'm Chicky Verhel. We're beaming to you live via Signal, channels 1 and 8 on SD and channel 250 on HD. Simulcast on Radio 5, 92.3 News FM. We're also streaming live on Signal Play as well as the Facebook and YouTube accounts of One News and One PH. Kinumpirma na ng mga kapatid ni dating Pangulong Noynoy Aquino ang kanyang pagpanaw kanyang alas 6:30 ng umaga. At para po sa update, may live report si mobile journalist or Mojo Teresa Urmatam na nasa Heritage Park sa Taguig City. Tere, may sinabi na ba kung ibuburol ang labi o kung saan ibuburol ang labi ni former President Noynoy Aquino? Bok, sa ngayon po, wala pa pong balita kung ibuburol or kung merong live na pagbuburol ang gagawin para kay dating Presidente Benigno Aquino III. Sa ngayon po, pamilya ang nandito pa lang. Dito po sila pumupunta, dyan po. Kita po natin dyan sa likod. Dyan din po dinaan ang labi ng dating Pangulo, kaya hindi na po siya dumaan dito sa kung saan po dumadaan yung mga nakikiramay sa kanya. So sa ngayon, wala pa pong balita kung magkakaroon po ng live public viewing ang burol ng dating presidente
at pribado pa lang na viewing ng mga pamilya at mga malapit sa kanya. Nakita mo na ba, Teresa, ng personal ang pamilya at kamusta naman sila? Opo, kanina nga po narinig po natin yung live na statement po ng mga magkakapatid po na Aquino. At kitang-kita nga po na talagang nabigla po talaga sila sa nangyari na ito. Hindi nila in-expect na kanina umaga mawawala po ang kanilang kapatid. At kita nga po na parang malungkot nga po ang ere po dito sa ngayon. At sa ngayon po, ang mga nandito pa lang po na mga kilalang personalities or yung mga kilala na mga malapit po sa puso ng dating presidente ay mga pamilya niya, mga pinsan niya po. At saka ilang mga dating na nagsilbi po sa administrasyon niya tulad nga po ng dating Foreign Secretary of Affairs na si Albert Del Rosario at saka ang former DOH Secretary na si Janet Garin. So sila pa lang po yung mga nandito sa ngayon at saka syempre ang una rin pong nakarating dito ang ating Vice President Leni Robredo. Pero sa ngayon po, ito pa lang po yung mga nandito, mga kapatid po ng mga Aquino. At saka po, kanina rin po ang first cousin po nila na si Mikey Coangco at saka ang kanyang asawa na si Jaworski. So sa ngayon po, ayan. Yan pa lang po ang mga nandito sa ngayon. Umaasa pa po tayo na throughout the day, marami pa po silang pupunta dito at makikiramay. Tere, if you don't mind, can you ipihit mo yung camera mo, ipakita mo sa amin yung lugar, yung mga preparasyon at anong itsura ng kalagayan ngayon diyan. Yes, Pihit ka ng konti. Pakita mo lang sa amin yung mga nangyayari. Yes, so pag nakita po natin, ito po mismo yung dito po magsusulat, maglalog yung mga bibisita. Makikiramay. Nakita po natin yung placard, may pangalan po yan ng dating presidente. Tsaka dyan po naglilista yung mga nagbibisita. Dito po sila dumadaan. Tapos kita nga po natin may mga naka-decorate po na mga bulaklak po para sa dating presidente. Tere, Yes. ikaw ay nasa lobby, no? Ikaw ay nasa lobby ngayon ng Heritage. Yes po, sa lobby po tayo. Tsaka hanggang dito lang po pinapayagan ang press. At saka dito po pumapasok yung mga bumibisita dyan po yung chapel mismo kung asan po yung mga labi ng dating presidente. So sa ngayon, ito alam po yung itsura ng the resident po nung lobby. At dito po tayo nag-aabang ng mga darating pa pong mga bibisita po sa ating dating presidente. Diyan sa likod mo, yung hilaran ng mga media, yung mga nakantabay para sa mga parating na dadalaw. Yes, Bok, nandito nga po yung marami nga po tayong mga kapatid po natin at sa media na nag-aabang-abang po dito ng mga iba pa pong makikiramay. Andyan nga po. Ayan po, may mga paparating pa po, nakita natin. Teka, stand by muna. Tingnan natin kung sino yung paparating. Baka significant. Nakikita mo ba kung sino yan? Saglit lang, Bok. Baka nahirapan siya mag-identify dahil sa face mask, Yes. face shield. Oo. Yes, Bok. Actually, medyo yun nga po yung nagiging dito, as much as we'd like to makiramay dun sa mga dumadaan na visitors, medyo mahirap nga pong makilala yung mga bumibisita dahil nga po syempre sa safety protocols. Pero syempre masaya po tayo na at least sumusunod po sa mga safety protocols ng mga bumibisita dito, pati na rin po yung media na nakikiramay. Okay. Maraming salamat, mobile journalist Teresa Urmatam, live po mula dyan sa Heritage Park sa Taguig City. At least malinaw ngayon na renal failure was Secondary it? to diabetes. So Oo. it's kidney failure. Yes, kidney failure. Hindi yung sinasabing lung cancer kanina stage 4. Imposible nga daw magkaroon or merong or namatay during because of lung cancer itong si Pinoy dahil he was in the process daw of getting a kidney transplant. Hindi ka naman daw bibigyan ng kidney transplant kung meron kang late stage cancer. Or I don't know if cancer in general. Ayan mga kapatid, former President Noynoy Aquino was swept into power in 2010 following the death of his mother, former President Cory Aquino, in 2019. Cory
death prompted calls for Noynoy, who was then a senator, to run for president. Pinoy told Bloomberg News that he never had any ambition to become president, but he believed that fate and the Filipino people put him in position. Aquino was born on February 8, 1960 to democracy icons Ninoy and Cory Aquino. He was the only son among 5 children. He is an economics graduate from the Ateneo de Manila University who later served as a congressman and senator. He represented the 2nd District of Tarlac for 3 terms before placing 6th in the May 2007 senatorial elections. Before his career in the government, Aquino worked as a retail supervisor and promotions manager at Nike Philippines. Actually, Chiki, just to add to that, he also had a stint with the PBSP, Philippine Business for Social Progress, and then he also worked for Mondragon as an assistant retail sales supervisor, and then yung Nike Philippines, assistant promotions manager, and then VP, vice president of Interstrata Assurance Corporation. I suppose it's some sort of insurance firm. Owned by one of the Aquino relatives or Coanco relatives. And then the Central Azucarera Refinery, yung Hacienda Luisita, as manager for field services before he became a congressman in 1998. So mukhang marami talaga siyang practice from the bottom going up and yung managerial skills niya ay talagang na-practice talaga in different industries because that sounded like it was from different industries, securities, tapos there was real estate and there was retail. So yeah. Oo. And then agriculture, of course. Agriculture, with Hacienda Luisita. Oh, anyway, let's now speak with Ronald Llamas, the political affairs advisor of the late President Noynoy Aquino. Good afternoon, Ronald. Kumusta kayo? Magandang hapon, Ed, at saka sa mga tagapakinig mo. Long time no see. Long time no see. Kamo ko si Chiki Verhel. Good afternoon. Ay, kumusta rin, no? Kumusta rin? Kumusta muna? Teka, ikaw kukumustahin namin. Ikaw at saka yung mga kasamahan mo. Kailan huli kayo nag-usap? Kayo ba'y nabigla? Nagka-textan, no? Since naman, kahit naman before the pandemic, napabalita na na-hospital siya, di ba? Yeah. Tapos, meron siyang mga treatment, no? Pero ayun, nakakabigla rin yung pagpanaw niya. Pagkabat, alam naman namin na may mga treatment siya para sa kanya mga iba't ibang karamdaman. Pero maling-mali yung balita na namatay siya sa lung cancer. No? Actually, medyo contradictory nga, katulad ng pagkakasabi mo. No? Pero ayun, nakakalungkot na mabalitaan na nawala yung aming bossing at isa rin malapit na kaibigan. Marami kaming nakikita sa mga news feeds, facts about the former President Pinoy. Pero we would like to know more about the personal side. Now kayo ay advisor niya dati. Ang sinasabi nila, matigas daw ang ulo ni dating Pangulong Pinoy. What can you say about this po? Yeah, maprinsipyo kasi siya eh. So pag maprinsipyo ka, medyo matigas ang ulo mo eh. Hindi mo kagad sinusuko yung iyong mga pananaw. Kailangan na kung yung kumukumbinsi sa kanya, patunayan na tama yung kanyang pinopropose, tama yung kanyang suggestion, no? Bago siya pumayag. No? Pero in a way, maganda rin naman yung proseso na yon dahil lumalabas talaga kung ano yung dapat, saka kung ano yung totoo. Isa yan sa pinakamahirap na trabaho ng isang presidential advisor for political affairs dahil yung trabaho ko kasi ay sabihin sa kanya yung ayaw niya marinig. No? Yun yung trabaho ng mga presidential advisor for political affairs. Siguro kung na-obserbahan nyo sa ibang mga bansa, no? Halimbawa, ikaw yung taga-bulong bale na na boss, ganito dapat yan. Bad news. Diba? Bad news. Siyempre, yung boss mo, marami na rin mga problema, maraming tension, no? Na unimaginable, yung mga pressure sa office of President of the Republic. Kaya, siyempre, medyo yung una niyang instinct, pag nakarinig ng masamang balita o negatibong balita, ay very defensive, no? Pero siya naman yung tao na after nung initial shock na masasamang balita, ay nagiging circumspect na pinabalikan na niya kung ano talaga yung nangyari, no? Ano yung tama, ano yung mali, at ano yung dapat gawin, no? Ayun lang, para lang sa mga katulad namin, medyo mahirap. No, mas madali yung trabaho ng iba na hindi kinakailangan sabihin sa presidente yung ayaw niya marinig.
Pero Ronald, di ba, ang sabi nga ng iba the real challenge in any leadership position is finding that balance between real politic and principle. Kumbaga, there are many times when you will have to find some sort of a compromise that's acceptable to yourself most of all, as well as to finding that middle ground that will let you get what you want with a few compromises. Talk to us a bit about that. Kasi kanina yung usapan namin ni Chiki with other friends of Pinoy, parang there were times when he had to in that striking the balance, there were things that he had to sometimes let go of kasi he had to pursue other things. For example, yung FOI, yung Political Party Reform Act, things that he would have wanted to pursue pero he had to let go of them kasi kailangan niya ng isulong yung BBL, among other things. Yes, dahil isa rin kasing mahalaga sa national governance ay yung balance of forces. Kahit halimbawa gusto mong itulak yung isang magandang programa, kung yung conditions ay wala pa ron, you have to create those conditions, no? Pero hindi naman yun yung laging batayan mo, hindi naman laging pragmatism or yung balance of forces, no? Halimbawa, doon sa Hacienda Luisita, no? Malinaw yung kanyang decision diyan. Ipamigay na sa mga magsasaka. No? Hindi siya nag-alinlangan doon, no? Kahit yung bahagi ng kanyang yung iba niya mga kamag-anak ayaw pa, no? Kahit siyempre merong lobby rin yung mga landlords na magiging symbol yan ng tunay na reforma agraryo, ay binaliwala niya yon. No? Hindi siya pumunta sa compromise or balancing act. Pero tama nga yung sabi mo, maraming mga decision na kailangan mo ring ibalanse yung what is possible. Yeah. Sabi nga, politics is the art of the possible. Pero halimbawa, yung tungkol sa South China Sea, kahit alam niya na napakalakas ng China, kahit alam niya na yung mga benepisyo na makukuha halimbawa sa trade sa China ay mas malaki, ay hindi babaw yung prinsipyo, hindi yung pragmatism. Tinuloy niya yung pagsampa ng kaso, no? Kahit at that time ay hindi sigurado na mananalo, no? Dahil siyempre malakas din ang lobby ng China sa United Nations, sa UNCLOS, no? Pero tinuloy pa rin niya. So makikita mo rin yung kanyang mga desisyon as president na hindi lahat ay batay lamang sa balance of forces or yung reality of political power at saka yung prinsipyo, no? Marami ring instances na walang alinlangan. Tinuloy niya kahit patalon sa bangin. No? Dahil yun yung tama, yun yung prinsipyado na desisyon. Kaya makikita mo rin doon sa kanyang 6 na taon, yung siguro pwede kong sabihin, yung triumph of integrity over the cynicism of power. Yung kapangyarihan kasi sometimes it's very cynical no? Yung i-consider mo ay marami mga variables. Okay. Yeah, you mentioned po no na making decisions as president. Tapos na-mention nyo rin ang kapangyarihan. Ngayon si Pino ay nagsabi na bawat Pilipino ay boss niya. Ito ba ay talagang natupad niya? At why was this very important during the political landscape nung panahon ni dating Pangulong Noynoy? Well, basically dahil nanalo siya based on anti-corruption alam niyo naman na very unpopular yung 9 years na presidency ni GMA dahil sa mga cases of corruption, no? News about corruption. So, yun yung isang kanya, yung kayo ang boss ko, ibig sabihin, isusoli ko sa inyo yung karapat-dapat. Lalo na, yung buwis na binibigay nyo, dapat bumalik sa inyo. Dapat hindi mapunta sa mga corrupt officials, corrupt practices, no? Kaya, yun yung kanya, slogan niya, kung walang corrupt, walang mahirap, tuwid na daan, no? Of course, it's better, easier said than done, no? Dahil hindi mo naman matanggal kaagad lahat ng mga pinagsuspetsa mo corrupt dahil meron mga rules. Ang civil service, may rules ang ating constitution, ang ating mga batas. Pero makikita mo sa kanyang pamumuno, sa kanyang halimbawa, sa kanyang example, yung essence nung ang boss talaga ay ang karaniwang Pilipino at dapat maibalik sa kanila
yung karapat-dapat na mapunta sa kanya. Kaya kita nyo yung pagtawid pamilya, yung pagbibigay ng tulong at subsidy sa poorest of the poor ay na-multiply several fold since nung panahon ni GMA, no? Yun yung mga ginawa niya, no? Na halimbawa kung paano dapat binabalik sa karaniwang Pilipino yung karapat-dapat na makuha nila. Of course, 6 years is not that long para baguhin yung mga problema ng ating lipunan. Yung first year mo dyan sa 6 years na yan, pag-a-adjust, no? Yung last year mo ay phasing out. So practically, you have 4 years of governance, no? Para magawa yung gusto mong gawin, no? It's not that long, no? Para yung mga malalalim at malalawak na problema ng ating bansa ay masolusyonan kagad. 6 years, you said 6 years is not that long. In effect, parang 4 na taon na lang po. So ano what would you say was the biggest frustration ni dating Pangulong Noynoy during those times? Siyempre, sabi ko nga kanina, hindi mo malinis ng kumpleto yung gobyerno, no? Halimbawa, yung kaso niya kay GMA, no? Nung hindi na siya presidente, biglang nakalaya. Yung kaso sa mga Marcoses, nung hindi na siya presidente, biglang karamihan ay nawala, no? So yung ating justice system, yung ating judiciary, still leaves much to be desired, no? Dahil kahit napakarami na ng ebidensya, kahit napakalalim na nung proseso, ay pag yung pumalit na gobyerno o yung presidente ay kaibigan nung mga korap at nung mga may kasalanan, ay madaling mapatawad, no? Kaya tingin ko bahagi yan ng kanyang frustration at yung kanyang sadness, no, bago siya namatay, na yung mga nasimulan niya na mga reforma, no, ay hindi na sustain. Lalong-lalo na yung mga kaso laban sa mga corrupt na mga Marcoses, na mga Arroyo, no, lahat ay parang tinapon ng kasalukuyang gobyerno. Ronald, let me ask you then, from your recollection, what issues or what issue, if you prefer, weighed the heaviest on President Aquino during his 6-year term? Ano yung pinakamabigat sa kanya? Pinaghirapan talaga niya at kinahirap niya sa pag-isipan at pagdesisyonan. Well, itong economy, no? Hindi masyadong na project, pero siya yata ang presidente na pinakamaraming pinagawang kalsada, no? Pinakamaraming pinagawang mga infrastructures sa transportation na karamihan nga ay kinlaim din ng kasalukuyang gobyerno. Bagamat nasimula nung panahon niya, ay itong sumunod na gobyerno na nag-claim, no? Marami yan, no? Basically, mga infrastructure. Kaya ang kasi niya ay katulad ng New Deal ni Franklin Delano Roosevelt, no? Gusto niya magkaroon ng massive infrastructure building, not only to create jobs, no? But to create the infrastructure na kapos o medyo deficit yung Pilipinas. Pero dahil hindi rin siya masyadong epal katulad ng mga ibang mga presidente, hindi masyadong naikuan na project yung mga achievements na yon, no? Ikalawa ay yung itong naging early as 2012 yung engagement dito sa emerging superpower, yung China, na kapitbahay natin, na sa South China Sea, na kahit napaka-powerful, kahit napakalayo ng agwat sa atin, militarily, economically, ng China, ay nangahasya na labanan, no? At eventually, historically, naipanalo. Naalala ko dahil kasama ako dun sa pag-file sa UNCLOS sa Den Haag. Nakita ko nandun yung mga ibang bansa na hindi nag-file. Nandun yung Vietnam, nandun yung Malaysia, no, nandun yung Indonesia, etc. Lahat inoobserbahan tayo, no, na
na hinihintay kung tayo ba ay may chance ang manalo. No, yung maganda rin yung pakiramdam na nagulat sila. Halos lahat ng mga bansa na may claim sa South China Sea at hindi nangahas na magsampa ng kaso laban sa China ay nagulat sa atin na tayo ang nagsampa. No? Kaya nandun sila, nanonood, no? Observing, at lalo silang nagulat nung eventually ay nanalo tayo. No? So, yan yung mga halimbawa ng kanyang mga preoccupation na yung isa ay sa ekonomiya, katulad ng pantawid pamilya, na ang naabot yata ay almost 10 million, 11 million, no? Na mga kwan. Sana kung nasustain yan ng employment opportunities, no? Dahil basically, kanyan ayuda, subsidy, panimula yan Dapat yung direction yan is not only to create consumption, but eventually to create jobs. Yeah. No? Pero kapos na din sa panahon At marami ring mga problema na dumating. Okay. Sige to kanina sa pantanong before we let you go. Kanina kasi we were talking about yung parang exit surveys ng SWS for President. President Aquino left office with at his time the highest net satisfaction ratings ng SWS. In June 2016, he was hitting 50% net satisfaction ratings. I'm wondering lang how he felt in the succeeding years, considering how parang bumaliktad yung mundo, yung public perception sa kanya in just a matter of months. From very high ratings, tapos pagpasok ng bagong administrasyon, parang he was suddenly under attack, or his administration was under attack. Well, very, very concerned siya dahil una, hindi lang siya isang pangyayari sa ating bansa. It was a global phenomena. Diba? Yung rise of populism and authoritarianism, no? Impunity, parang hindi lang sa atin nangyari. No? Of course, very concerned siya rito dahil yung legacy ng kanyang mga magulang ay ayaw niyang mawala. No? At parang overnight ay binabaklas nung kasalukuyang gobyerno, nung presidente na pumalit sa kanya. So kaya, of course, very concerned siya diyan. Pero at the same time, very hopeful siya na katulad nung panahon ni Marcos, nung nakakulong yung kanyang ama, nung naka-exile sila, no? Eventually, history has a way of writing itself. Na kahit napakasama, napaka-bleak nung mga sumunod na pangyayari pagkatapos ng kanyang termino, ay hopeful siya na eventually makokorek ito ng kasaysayan, makokorek ito ng mga kababayan natin, no? Na yung alam mo rin, yung pagsulpot din ng fake news naging dominant this past few years after nung kanyang termino di ba? Dito sumulpot yung napakaraming mga trolls. Hanggang ngayon ay kanina nga pinapakinggan ko binabati ko siya na buti nga at namatay siya. No, ganyan, etc. Yung talagang pero alam mo, trolls, alam mo, hindi siya yung mga kababayan natin. Alam mo na generated ng troll farms. But Ronald, let me ask you, now that he has said goodbye, do you think at this particular point he would feel eventually vindicated? Well, hindi ko alam kung ano yung mararamdaman niya. Pero nung buhay pa siya, alam niya na magbabago pa rin No, alam niya na hindi magpapatuloy yung ganitong klaseng impunity, yung ganitong klaseng indecency, yung ganitong klaseng corruption, hindi lamang ng gobyerno, but corruption of the spirit, yung nararanasan natin ngayon. No? At ito exactly yung kanyang tinututulan at yung legacy ng kanyang mga magulang. Tingin ko yung vindication will come later. At kung saan man siya nandun, ay makikita niya yon, no? Hindi rin ito tatagal yung ganitong klaseng kabulukan na nakikita natin sa paligid. Okay. Maraming salamat. Ronald Llamas. Maraming salamat, Ed. Papunta kayo ako heritage din. No? Okay. Ingat. Balitaan mo lang kami. Si Ronald Llamas, dating Presidential Advisor on Political Affairs ni Pangulong Aquino. We'll be back with more stories after the break, so please keep it here.
You're still watching our special coverage on the death of former President Noynoy Aquino. I'm Ed Lingao. And I'm Chicky Verhel. So Ed, yung last na binitawan na topic yung last guest natin or phoner was about the trolls. Tama nga yung sinabi niya na trolls kasi sinabi niya yung mga nagsasabi na buti nga namatay siya. Those are really mga katangian ng mga trolls, di ba? Yung mga sobrang aggressive yung behavior. Tapos biglang, alam mo yung tipong copy-paste na lang. Di ba? You would know. But it's interesting din kasi na that issue was brought up kasi there's been quite a change in social media behavior in the last few years. I'm not ascribing it to anything or anybody, but there has been a change. Anyway, Ayambok, meron tayong kaibigan na guest. Oo, matalik na kaibigan. Nagbalik tanaw ang mga taga-media matapos ang biglaang pagpanaw ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Makakasama natin ngayon live via Zoom ang kapatid nating si Jovi Francisco. Magandang hapon, partner, Jovi. Si Hobinal. Not a good day, but hello sa inyo mga kapatid. Ang gustong malaman ng lahat, yung mga experiences mo covering itong Aquino administration. Ikaw yung expert dito eh. And Chicky, I covered at least yung honeymoon period ni Pinoy as the president, at least yung first 100 days. Pagkatapos sa national na yung coverage. So nako-cover pa rin because of the other issues na pang-national Pero mas matagal ko siyang na-cover nasa legis siya or sa Congress and Senate. So tiyempo na na-assign ako doon sa Congress noong yung second generation na or another generation na yung upo bilang mga kongresista. Ito yung mga anak nila Andaya, anak nila Spice Boys. Yung mga anak ng mga Arroyo, anak ni Marcos, si Amy was there, at saka si Pinoy nga, si Congressman Noynoy Aquino. Sabi nila, ba't hindi daw kasing ingay si Noynoy nung panahon niyang yun, nung 11 Congress, kumpara doon sa mga Spice Boys, Bright Boys, and the other may ingay na mga kongresista that time. Kasi ito nga yun, I was monitoring Joey Salceda kanina when he relayed yung fact na magkaklase sila at saka sila ay parang more on the economy side yung kanilang tinatakal. So dahil tingnan nyo isipin nyo, kung nagko-cover ka doon, medyo hindi mo siya i-cover kung ang iyong mga committee na hawak ay banks and finance, o kaya export promotion, diba? O kaya ay mga tipong tungkol doon sa people's participation pagdating sa employment. Yan ang mga hawak ng mga committee noon na medyo hindi parang you cover it, Ed, pero hindi siya yung tipong agad na i-approve for airing kasi hindi siya ganun. Buti nga kung makakover eh. Kind of stories. Yeah. In other words, these are topics and these are committees and these are topics that don't necessarily generate a lot of noise. Low profile. But they do generate a lot of pesos and jobs if the committees do come up with good results. Totoo. So ganun siya tahimik. Kaya lang siya nadadama ng media kasi talaga madalas siya sa press corps, sa office, sa aquarium ng media doon. Madalas kasi gusto nga niya i-push yung mga hindi masyadong napapansin na mga pieces of legislation na umuusad sa lower house. So ayun ang experience kaya namin siya nakilala because of that. Pero siyempre, dahil alam naman namin kung sino siya, di ba? Dahil anak nga ni dating Pangulong Corazon Aquino at Hey, Joby, yung mga Marcos versus Cory that time, di ba? But Joby, let me ask you this kasi pinag-usapan namin kanina ni Chicky and among the things that we talked about kasi I was telling her na I read a few things about Noynoy and that did seem to debunk that very very common and overused misconception na wala siyang ginawa kundi maglaro ng PlayStation o kaya mag-noynoying. And I was telling Chicky, now from what I read, he was very particular about details. Siya yung tipong mag-attend ng
congressional hearings na walang magkaka-interest kasi madugo at kailangan mo ng That's atensyon. true. At saka yung tsaka yung tinanong ni Chiki about tigas ng ulo, well, as an official or a congressman, a senator, as a president, at saka bilang kaibigan na rin, oo, totoo yun, kasi kung ano yung gusto niya, parang yun, set na yung mind niya na yun dapat. Tama yung kausap niya si Sir Llamas. Llamas kanina, no, na pero you have to present lang, kung tingin mo ay mali naman yun at kailangan mong itama, sabihin mo lang din sa kanya. Sabi daw, pagkaharap mo daw, Papaliwanag mo ng todo talaga. na-witness mo ba yun, Joey, pagkaharap mo daw si dating Pangulong Noynoy ay para ka daw nagde-defend ng thesis o dissertation. Dahil ang daming mga tanong at very sharp questions daw na talagang madugo yung trabaho na kailangan gawin. Isang time kasi na basta may namatay yata na isa sa Congress na kailangan naming dumalo doon, tapos may hatiran portion after, parang alam ko na hindi dapat, pero basta gabing-gabi na noon, tapos kailangan natin. Okay. So insist na ihatid lahat ng mga reporter na kasama that time. Tapos kasi talaga parang kahit gusto mo na yung the usual sagutin mo na ng one sentence, two sentences para tapos na yung usapan. Hindi, niya yan. He will not stop poking or kaya talagang pag-usapan pa kahit na medyo parang ayaw mo na nga sagutin, pero Suko ka na. At saka ko rin yan, kasi ako nag-cover ng honeymoon period, so na-experience ko yung nanibago po talaga ako nung first 100 days niya, na kailangan ko siyang sundan sa mga convoy, tumitigil talaga kami sa stop. Minsan ay nasanay po ako mag-cover ng presidenteng dire-diretso. Dire-diretso. Oh. Dire-diretso kami. At talagang hinahawi talaga, may mga taga-hawi na motorsiklo. Ito, tumitigil talaga kami. Tumitigil kami sa mga stop. Tapos, hindi basta-basta nagka-counterflow unless talagang sobrang kailangan. Medyo nakakapanibago yun that time. Yeah. Pero, di ba, Joby, there also came a time na they had to find a compromise to that kasi while that's a very principled position to take, at the same time, that does create some other problems. Security among other things. And as well, Oras. Yung oras mo Sayang as sa president oras. na iipit sa traffic. Productivity. Totoo. Alam mo, hindi ko naabutan yung PlayStation days So, hindi ko alam kung baka si Royces okay, si Aurea mamaya kapag kasi sila nagkwento about the PlayStation. Pero ako kasi it's more of music talaga siya. He's so into it, yung gumagawa siya ng mga mixtape. Pero CD, hindi naman mixtape ng 80s pa. 90s naman. Nakakaset pa ba yan? Mixtape ang tawag natin, but actually in CD form na. And he even prints good cover, yung cover ng mga CDs. So yan po, binibigay niya sa mga taong natutuwa siya. Alam niya, parang bagay sa itong selection na ito, so ibibigay niya sa'yo. For no reason at all. Alam lang niya, nung nakausap ka niya, mukhang ito yung gusto mo. So ito yung naisip niyang playlist. He's gonna produce a playlist and bibigay niya sa'yo. May personal touch pa siya, ha? Pero narinig ko, Joey, na private person daw si Pinoy, pero contradictory dahil madaldal din daw siya. So ano yung mga dinadaldal niya? Hiyang-hiya nga ako, binigay ko kay Arvic at saka sa mga producer natin yung mga litrato. Parang wala kaming litrato, hindi nakatawa ang mga tao. Kahit yung presidential trip namin sa Yokohama, na formal nga na one-on-one yun, parang bungis-gis pa din si Pangulo. So, parang ganon. Marami So, na siguro. na-realize ko lang din kayo when I was looking at the pictures. Marami din siya sigurong alam ng mga trivia tsaka mga information. Gusto Alam, niya. siguro kasi tsaka mahilig siyang magbigay sa'yo ng name or nickname na kanya lang. So, anong tawag sa'yo, Joby? Curious kami. Parang nahiya si Joey. Siyempre, yung kantang Joby Joba. Diba? So kinakanta niya yan every time na, Joby Joba, hindi ko na makanta kasi hindi ko na maalam yung kantang yun. Hindi ko panahon. Google namin yan mamaya. Hindi ko rin panahon yun. Sige, baka si Chiki alam pa yan. Joby, let me ask you about one more thing. Kasi yes, in several points in his administration, si President Aquino was criticized for allegedly being insensitive, especially after the Mama Sapano incident,
kung saan yun nga, nung inuwi yung mga labi, hindi siya dumalaw at instead nagpunta siya doon sa inauguration ng isang planta. In certain parts of his administration, he was criticized for parang being a bit callous or insensitive towards the feelings of Sabi ordinary people. detached daw, diba? Yun yung sinasabing word nung pareho. To be fair, hindi ako yung nagko-cover na sa kanya nung nangyari yung Mama sa Palo at saka yung hindi niya pagpunta doon sa yung mas pinili niya pumunta sa planta instead of ano. Nakita niyo si Cheese, ang batang tignan. Sana next na si Cheese, ano. Pero anyway, ano siya, hindi ko kasi ma-reconcile yung book in all honesty kasi nung panahon na kino-cover ko siya from Congress hanggang sa nagpunta siya ng Malacanang, parang parang sensitibo naman. So hindi ko alam kung ano yung sa araw na yon, kung ano ba talaga nangyari, kung bakit meron siyang ganoong naging desisyon. If you don't mind, Woko, let me ask you naman about his relationship with the media. No, clearly, he's friends with those he knows in the media, those he interacts with in the media. But he was also known as being, quite sensitive when it comes to criticism from media organizations. I do remember that kasi in several the annual media fora, for example, Philippine Press Institute and so on down the line, he would be invited to speak and babanatan yung media. Yung kay Kabayan, 'di ba? Yung kay Kabayan. Yeah. Sabihin ko na rin, ako, latter part of his because I used this hashtag about him during yung mga times na yun na kailangan, na hinahanap siya ng mga tao. I use it for a report actually. Medyo nagtampo at nagkaroon ng pero ayan, nakikita niyo yung video, pero siya nagkabati naman So, noong 2019 yan, in-interview ni Zoni. Pero tama ka, mabait siya at madaling ma-interview, pero parang normal na nagtatampo din. Kumbaga, very personal ang kanyang interactions for example, with the members of the press that he knows or is familiar with. But I suppose sometimes he also takes it personally when we have to do the things we do. Yes, kasi iniisip niya bakit kung parang kung kaibigan ka, parang dapat siya muna ang tanongin or something. Pero in all fairness, nagtanong naman din tayo ng side nila kapag meron mga issue. Hindi naman tayo naglalabas ng balita na hindi pantay. So pero ayan nga, pero nagtatampo. I think human nature na nagtatampo talaga. Pero okay naman na daw, sabi niya. Marami rin itong mga hindi naging, may mga nakagalit na kabati na rin naman na niya ngayon from the media. Ox na? Hindi, may isa pa, Bok, may pahabol kami. Sige. Oh. Kasi ito si Joby, sa matagal na panahon, nag-cover din to kay Pangulong Arroyo. Actually, dun ka nagtagal, di ba? Sa bagay, 9 years si GMA. If you don't mind, Bok, I don't want to say compare the two, but give us your insights with regard to Gloria Arroyo vis-a-vis President Aquino. Okay, game. Okay. Sige. So sige. Yeah, that's the question. Give us your insights. I don't want to say compare. I leave it to you how you do it. Just give us insights. Talk to us about those two presidents. Paano ba? Pareho. Well, sa interview nyo kanina, sinabi ni Joey Salceda na okay ang di ba? Parang, pati sa StoryCon kanina, basically, ang pwede niyang iwan talagang legacy ay economy. Tapos yung isa naman, ganun din naman yung kaya lang, much hated talaga siya. Siyempre, iba lang yung isa dahil parang teacher yun Di ba? Tell me if I'm right. My reading of what everybody's been saying, including you, is that in a way pareho sila ni Gloria that economy oriented, detail oriented, pero at the same time magkaiba sila ng estilo. Magkaiba sila ng estilo. As in talaga magkaiba sila ng estilo ng pamumuno. One really is a technocrat, talagang you know how Gloria is, and I think she's proud of it as well. On the other hand, you have Pinoy who at the same who is I don't know if you'd call it populist din kasi nga yung no wang-wang parang barkada ba? At mabarkada. Well, tell me lang if I'm getting this right.
I mean, parehong ekonomiya, pero kasi galing nga tayo sa unpopular 9 years, di ba? So, hindi ko naman sasabi na walang ginawang maayos yung 9 na yun, ano? Pero meron sa mga hindi na tinuloy doon, ano? So, ito, naging masyado namang conscious sa savings nung yung sumunod na Oo. 6 na taon, di ba? Underspending And naman. to the point na hindi masyadong nagpopondo sa, kumbaga, ayaw mag-aksaya or kaya ayaw isugal yung yung pondo. So dahil sa fear sa mga nangyari before him siguro. So gano'n. So they're both parang focused doon sa ekonomiya kahit hindi na masyadong napag-uusapan dati yon dahil yung mga kontrobersya sa kanila pinag-uusapan. Pero meron sa mga hindi ginawa na dahil nakita niya na yun yung mga napintasan doon sa past 10 years. Yeah, very conscious siya doon sa sa nakaraang administrasyon kung ano yung dapat iwasan. So yun, di ba? Ang unang sa honeymoon stage, ang unang-una nilang pagpupulong sa Tagaytay noon, PDAF ang kanilang pinag-usapan kung paano talagang mawawala na yung corruption doon. Pero latter part of his sumabog ang issue. Pero ito naman ay issue na nag-encompass ng iba pang mga... Yeah. You're talking about the Janet Apoles Janet case Apoles, as well as yung Supreme Court decision. Marami pang past administration na sakop doon. Pero yun nga. Pero the thing is, ang pinaka-criticism doon ay parang bakit pa rin nag-exist ang ganitong sistema kung talagang gusto natin mawala na ito noong time na yun. Kaya nga nagkaroon ng 1 million march, di ba? Million people march sa Luneta. Okay. Pagbibigyan naman natin to. May mga tanong pa ako, pero sige. Hindi pa tanong mo. Marami pa palang tanong. Bok, sige. Pwede pa ba? Pwede pa? Pwede pa. Ay, sorry, Joby, pwede pa raw eh. Okay. Sige. Alam ko naman na gusto niyo akong tanongin tungkol sa mga legitimate excess eh. Hindi ko naisip yun, ha? Oh! Pero anyway, nabasa naman ng mga kapatid na natin, yung mga naging pahayag po ni ating kapatid at kapamilya na si Corina Sanchez, yung kanya pong post sa Instagram regarding the former president. Tapos siyempre, ganun din po ang kasamahan natin dati. Kasama ko dati sa kabila at saka nakasama rin sa ibang mga proyekto si Bernard Sembrado na nagsalita na. Si Shalani Soledad po ay nag-react na po doon sa post namin sa IG. Pero prayer emoji lang muna ang binigay niya. So, ipaisa-isa na po silang, tandaan natin na single po ang ating dating Pangulo. So, yung mga excess po ay nagbibigay na ng kanilang pagdadalamhati online tungkol sa nangyari. Naalilo ka, Joby, kasi quinalify niya legitimate excess. Legitimate excess. Oo. Parang may gusto kang... Hindi kasi baka tanungin niyo ako ng mga pangalan ng iba, hindi ko ba sasagot? Hindi nga namin naisip yun sa iba nang galing. So ngayon, kailangan namin tanong. Oo. Kapag mahal si Pinoy, kayo naman. Binata naman eh. Oo, tama nga naman. Okay. Well, Joby, if you don't mind, one more, if we still have the time. Well, one of the controversial aspects of his administration is the perception na kahit paano nag-engage ang kanyang administrasyon sa revenge politics. Yung paghahabol, pagsasampa sa mga kaso laban sa mga kalaban sa politika. Rightly or wrongly, that's been one of the issues that colored his 6 years. What are your insights there? Bawat pagkakamali or at least hindi lang naman gloria, pati ERAP at saka FB, may problema sa tubig, may problema sa kuryente. Parang ang automatic agad doon is turo sa nakalipas. Parang gano'n. So, nagkaroon ng time na para, sige na, well, ngayon din naman nangyayari yun, di ba? Para sige, ituro mo sa nakalipas. Pero dapat gawin mo naman din ng solusyon ngayon dahil ikaw nakaupo. So, yun ang naging... in a way, sakit yan ng lahat ng administrasyon eh. Pero I suppose lang ang problema lang kasi mas malaki ang cargo kay Pinoy because of the very, very high expectations generated by his circumstances, his being swept into office, for example, because of the death of his mother, right, and the expectations that followed afterwards. So I suppose that also qualifies that issue.
Anyway, bibitaw na ba si Joby? Kaya wala pa si Cheese, pwede siya magkwento. Nandun siya sa dalawang kasal ni Cheese. Isa na ba si Cheese? Talaga? Mamaya po, makakausap namin. Mamaya. Makakausap namin. Okay, bitaw natin si Joby. Baka mamaya kung ano pa masabi nito. Maraming salamat, Jovenal Francisco, ang ating kasamahan. Thank you. Mga kapatid, basahin naman natin ang mga tribute kay former President Noynoy Aquino. Sabing Liberal Party, the country lost one of the finest examples of what a president should be. Someone whose integrity cannot be questioned, who had foresight and will, who never stole, and whose actions aligned with his words. Binahagi naman ni dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario ang simpleng text exchange nila ni Pinoy last December. Stay safe daw ang huling mensahe sa kanya nito. Sabi naman ni Senator Franklin Drilon, I have lost a dear friend and the nation has lost a gentleman who served his country well with all honesty and sincerity and with the purest of intentions. Inilarawan ni Senator Kiko Pangilinan si Pinoy bilang mabuting tao, mahusay na leader at huwarang anak ng mga bayani. Ito naman ang sinabi ni Representative Rufy Biazon. I can truly say that occupying the highest seat of power in the country did not change his character, which was marked by humility, integrity, and patriotism. At lastly, ito po ang mensahe ni Deputy Speaker Boyet Gonzales, and we quote, I saw how he was passionate about the reproductive health law, which we successfully passed. He also pushed for various laws that further strengthened our economy and enabled the country to get steady investment-grade ratings in key credit rating agencies. At makakapanayan po natin ngayon si Antique Congresswoman Loren Legada. Ma'am, magandang hapon and thank you po for joining us. Magandang hapon sa inyo, Ed and Chiki. At ako'y nakikiisa at nakikiramay sa amin ng mga tribute kay former President Noynoy Aquino na nakasama din natin sa Senado ng isang termino. At tayo'y nalulungkot ng lubos sa bigla niyang pagpanaw na hindi natin akalain na siya pala ay may karamdaman. Kaya I would like to express my deepest, profound sympathies and condolences to the Aquino family and of course all those who love him. And he has a lot of admirers all over the country, all over the world for his humility and his conviction and his integrity in public service. Ma'am, nakasama nyo nga sa Senado. Sabi ninyo, what do you remember most about, then Senator Aquino? He's very simple and very humble and never kami ni minsan nagkaroon ng anumang debating tampuhan na taliwas sa isa't isa. But I would remember pag meron mga foreign trips, official trips, let's say the Foreign Affairs Committee, of which we were both members, he would always tell me, Loren, kayo na lang. Mas gusto ko pang nasa Tarlac na lang ako. Yun, he would say that. I said, are you sure? Alika. Let's say, sa British Parliament or what, he said, hindi na. Sa Tarlac na lang ako. And then whenever I would stand on the floor and deliver a privileged speech or sponsorship speech on environment or climate, then he would half-jokingly tell me, kakamot ng ulo yan. Ayan si Loren, climate na naman. Then I recall when he was president under the Climate Change Commission law, the President of the Republic is the head of the Climate Change Commission up to now. It's really the President, yun ang nakasad sa batas. And then when I made a call on him as a sitting senator and he was president, he would say, oh, ikaw nang bahala dyan. Yan naman ang turf mo eh. Ang dami kong ibang problema dito sa Pilipinas. Pwede ba ikaw na mag-alaga ng environment at ng climate? Many of those, and he was the whole 6 years, parang kaibigan pa rin eh, ganon. Hindi, never lumaki ang ulo. He was very humble. And I recall, nung dumating si, who was the French president, Hollande, who came to the Philippines during the Aquino administration. It was a beautiful meeting, state visit, kung saan sa Malacanang grounds kinagawa at maraming world leaders on climate and environment ay nandun. I think it was one of the shining moments of the Philippines where we welcomed President Hollande and his party
and they had a meeting not only regarding security issues in this part of the world, but also on climate as well. I think that was also a proud moment for me that there was such a meeting between the two heads of state. But on a personal note, Pinoy was very simple. He was very humble, but he can also be very firm, and he knew what he wanted to do for the country, and he served our country well with utmost dignity and integrity. I'm also privileged to have known him as a person dahil bata pa kami, magkakaibigan na kami. Magkaka-age kami niyan at ang aming pamilya ay magkakaibigan. So he was like a family friend before we both entered politics. Salamat po sa insights dun sa personal relations natin sa dating Pangulong Noynoy Aquino. Now po, dun naman po sa politika, no? Kasi social media, I mean, everybody in the Philippines is always parang Aquino versus Duterte. Now, given iba po yung sitwasyon nung panahon ni dating Pangulong Noynoy at iba din ngayon sa sitwasyon ni kasalukuyang Presidente Duterte. Now, the administration ngayon is focused on, very much focused on the drug war, which is very controversial, of course, before the pandemic, no? Ang focus naman ni dating Pangulong Noynoy ay yung economics. So ngayon, yung mga followers po ni Noynoy nagsasabi, hindi dapat drug war ang focus ng Pilipinas, kundi ekonomiya para ma-address yung poverty, ma-address yung gutom dito sa ating bansa. Kung kayo po ang tatanungin, kasi kayo po ay matagal na pong nasa politika, matagal nang pinagmamasdan itong Pilipinas. What is more important po? What is more urgent? The drug problem or the economic problem? Alam nyo, ayoko pong bahiran ng anumang negatibong issue, lalo na yung napaka-divisive ng politika, ang pagpanaw ng isang kaibigan, ng isang dedicated public servant like President Aquino. Kaya yung paghahambing po ng panunungkulan ng ninumang Pangulo ay hindi po ako para maghusga dahil ang problema ng ekonomiya, ang problema ng kalusugan, ang problema ng droga, ang problema ng katiwalian, ang problema ng klima, ang problema marami po, lalo na ngayon sa panahon ng pandemic recovery. Ang kalusugan, edukasyon, marami po. So hindi natin pwede gawing solo issue na ito lang ang tama, ito ang mali. Lahat po sila, tama po ang kanilang pinaglaban, tama po ang kanilang mga advokasya at bilang halal ng bayan, senador at ngayon po ay representante ng Antique, dinirespeto po natin ang mga leader ng ating bansa at ang kanilang mga piniling advokasya para tahakin na landas. So we've been supportive of the President, and we can only really respect and preserve the memory of Noynoy, of President Aquino. Ma'am, I did note that you mentioned that President Aquino was friendly, yet he was also very firm. I'd like to ask you about that. What do you recall about then President Aquino that showed this firmness kung saan talagang tumayo siya at nagmatigas sa prinsipyo? In many decisions, I cannot recall anyone now, but I recall in support even of the legislation that we did during his term. Under his term, I think nandun yung amendments sa PhilHealth Act, nandun yung reproductive health, which was the RH law, yes. Also in a way, because we are a Catholic nation. Ang daming mga batas na natunugan. I recall he was on a trip to Australia, and I chaired the committee that had to sponsor the ratification of the the Visiting Forces Agreement with Australia. And yes, I had to sponsor that even if I said a dissenting no in the US VFA. Then he was very grateful that I sponsored the Australian VFA while I, years back, was not in favor of the US VFA. And because of that, he was able to make it for to his trip. I think it was Secretary Gasmian who told me then of the importance of the EDCA
sponsorship, not EDSA, of the Australian BSA. Okay, I remember also there were many laws we worked on during his time. Let me try to recall. Yung Universal Healthcare Act, yung NBI Modernization Law, yung Go Negosyo Act, PhilHealth coverage for senior citizens, Children's Health Insurance Program. Maraming health measures during his time na na-prioritize niya at nasuportahan natin. So, it was a very active Senate during his term as senator and during his tenure as president as well. I cannot recall others, pero ang dami-dami. Yeah, actually, marami na ako kayo binanggit. Those are marami na yun. very good Marami examples. Marami pang iba, but I recall yung visiting forces with Australians. Australia was so important because there was a deadline in a way kasi bibisita sa hindi naman, medyo nakakahiya kung na-reject ng Senado tapos ang napunta na isang rito. treaty bago dumating dun ang ating Pangulo. I remember that, and it was a reception. Malacanang, lumapit siya sa akin, sabi, Lauren, thank you. Sabi ko, yes, Mr. President, I sponsored it. Opo, anyway, it's a better agreement than long ago yung US BSA. Sabi niya, o nga eh. Ganyan. But he was always very nice, parang kaibigan, ganun. I also remember, itong magandang anecdote, I've not told this to anybody. Okay. When I visited Myanmar, Burma, at kaka-release lang from house arrest ni Aung San Suu Kyi, but binisita ko siya sa bahay niya, more than an hour, at nagpadala siya ng handwritten letter para kay Pangulong Aquino. I think that was 2010. Kakaupo lang ni Pangulong Aquino at kaka-release lang ni Aung San Suu Kyi. And she asked me to hand-deliver, dahil walang email, no? Military rule junta sa Myanmar, sa Burma, handwritten letter. Hindi ko alam kung ilang pahina, hindi ko naman pwedeng basahin. Sinil niya eh. So, naging messenger lang ako. Humingi ako ng appointment kay Pangulong Aquino na binigay naman niya. I think it was in the Rizal room. And I gave him the sealed envelope from Aung San Suu Kyi at that time. Binasa niya sa harap ko, hindi mo na ako pwedeng tumabi sa kanya para basahin yung read over the shoulder. Aung San Suu Kyi. But I wonder where that letter is sana. Hiningi kong, pwede bang President Noy, basahin ko rin. Ano kayang sinulat niyan? Pero he said, salamat ikaw ang hand carry pa nito, naging messenger ka pa. Alala ko nun. Let me see, that was 2010. December 2010. So, ibig sabihin, kakaupo lang niya, di ba? Yeah. Oo. Yeah. 5 months pa lang. Kakapalaya lang from house arrest, si Aung San Suu Kyi, and I think I made the appointment kay President Aquino early in 2011 because I went to Burma in December 2010, if I'm not mistaken. So the delivery of the handwritten letter given to me by those two was in January, if I'm mistaken, 2011. And I recall him reading it in my presence, very meditative, the handwritten letter. I don't know what it contained. That would be great to see where he placed the that'd be letter. interesting. It would be nice for a museum of the democracy icon of Myanmar giving a letter to newly installed president or a newly elected Philippine president who is the son of our democracy leader as well. Okay, maraming salamat po for That's your the memories. first time I've said it in public because ngayon naalala ko dahil tinanong nyo, Ed. Yeah. Well, ma'am, thank you for your memories. At maraming salamat po, Congresswoman Lauren Legarda. Thank you Salamat, po. Ingat Ed po. and Chiki. Yes, kamusta sa inyo? Long time no here. Thanks for all the public service. You are frontliners as well as media practitioners. And keep safe. God bless. You too po. Stay Thank you, safe. ma'am.
Alam mo, Ed, tsaka mga kapatid, maganda yung unifying statement ni Congressman Loren Legarda, no, dun sa cringy question na Aquino versus Duterte, because you see that all the time on social media and people don't want to ask that question, pero maganda yung sagot niya dahil yun dapat yung stance ng taong bayan at mga netizens ngayon. You don't have to have naman a dichotomy na you can only Correct. choose between black or white. Yes. It's a spectrum of choices eh. In the end, you don't necessarily just have di ba? A or B. Or A or Z. You have the rest of the 25 letters of the alphabet. Correct. Yes. So thank you very much po sa statement na yan. Okay, balikan naman po natin ang sitwasyon dyan sa Heritage Park sa Taguig kung saan dinala ang labi ni dating Pangulong Noynoy Aquino. May live update si Patricia Mangune. Pat, sino-sino na po yung mga dumating dyan? Ed, may mga dumating na dito mga kaanak at mga kaibigan sa politika ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Kasama na riyan si Vice President Leni Robredo, dumalaw na kanina. Sina dating Secretary ng DOH, Congresswoman Janet Garin, si dating DSWD Secretary Dinky Soleman, dating House Speaker Sonny Belmonte, dumating din. At ang pinsan ng dating Pangulo na si Malabon Mayor Antolin Aquino Oreta. At sinabi nga nila na nakakagulat din na ang biglang pagkawala ng dating Pangulo at babaunin pa rin nila ang magagandang alaala mula sa kanya. Ed? Pat, saan yung libing? Baka meron ka ng information patungkol dito. Chiki, kanina humarap ang tatlong magkakapatid na babae ni Pinoy, pero wala silang in-entertain na questions, no? So, kaya hanggang ngayon, naghihintay pa tayo ng detalye kung ano na ang plano sa burol at yun din sa libing. Chiki? So, hindi rin natin alam kung gaano katagal yung burol or for example, kasi he's a former president, so I think it's one of their privileges that they can lay in state in certain parts of government buildings, like I don't know, maybe Malacanang or in Congress or in the Senate. I'm not really sure. Do we have any information along those lines? Sa ngayon, Ed, wala pa, no? Dahil na rin sa pandemya, ang standard na haba ng ilang araw ay 3 araw lang na burol. Ano? Pero maaari pa rin naman daw yan habaan. Sakaling ituloy naman at talaga ang wake o ang burol nga dito. Iniintay lang din na banggit ni Pinky Aquino Abellada kanina na iniintay lang nila ang resulta ng swab test sa mga labi ni Pinoy. Kapag negatibo naman ng COVID ay tuloy naman ang burol. Pero hindi pa nila binabanggit kung bukas ba ito sa publiko at kung maaaring mag-cover ang media dahil hanggang front lobby lang muna tayo ng Heritage Park. We forgot about that, no? Because of the pandemic, nagbago, siyempre, magbabago ang lahat ng patakaran sa burol. Yes. Di ba? Ang sabi nga ni Pat, tama, tinig ko, it will all depend on the result of the swab test. Kung magkakaroon ng burol mismo o kung magkakaroon ng open burol. Anong ibig mo sabihin doon? Oo, Ed, kapag negatibo naman ang COVID swab result sa mga labi ni Pinoy ay tuloy ang burol dito, ano? At ang standard ay 3 days pero maaari pa nang ma-extend depende sa desisyon ng pamilya. Pero kapag nagpositibo, sakali lang naman ay hindi maaaring ituloy ang burol, magiging cremation na agad. Cremation ka agad. Ed. Okay, that's one thing that we had not factored in. Right. The possibility of cremation kaagad. Oo, kasi inassume ng lahat na, well, hindi naman COVID, so meron talagang burol. Parang ganon, oo. Meron ka na bang mga na-interview na personalities daw, Pat? Gustong malaman ng mga tao dito. Oo, Chiki, kanina nagpa-interview sa atin si dating House Speaker, Sonny Belmonte. Sinabi nga niya, hindi niya akalain na malala na pala ang kalagayan ng sakit ni dating Pangulo. Kaya nabigla rin siya sa pagkamatay nito, no? Pero sabi nga niya, malaking kawalan. Pero ang kanya namang legacy na matuwid na daan ay aniya ay hindi malilimutan sa ating bansa. Nakausap din natin ang kanyang pinsan na si Malabon Mayor Antolin Aquino Oreta.
Sabi nga niya, yung mga fond memories ang mas inalala niya at isinare niya sa atin. Sabi nga niya, hindi alam ng marami ay black belter daw sa karate itong si dating Pangulo. At ganun ba? naging best man din daw niya sa kasal. At isa talaga daw, oo, Ed. Hindi ko alam yun Hindi Black ko belter rin pala alam si yun. Pinoy. First time. Ang alam ko, shooter siya. Mahilig siya mamarel. Mag-firing range. Hindi ko rin alam na black belter din si Pinoy. Pero dagdag ko na rin si Antolin Oreta, I think the uncle, no? Uncle ni Pinoy, was also his former employer. I think Saan? si Antolin Oreta was the owner of Intrastrata Assurance Corporation. Okay. Yung na-mention mo Kung saan kanina. nag-vice president si Pinoy for a while during his private life bago siya tumakbo sa Kongreso. So, sorry. Ang Trivia lang na-interview yun. natin, Ed, si Mayor Antolin, si Lenlen Oreta. Siya ang pinsan. Dahil anak siya ni Tessie Aquino Oreta. Okay. Oo. Okay. Kaya naging pinsan buo siya ni Pangulong Aquino. Well, I'm not sure if it's family-owned or basta one of the Oretas yun eh. Pero anong general mood dyan, Pat? Busy-busy yung mga tao, very peaceful, stressed ba sila? Siyempre, yung lungkot nandyan na, no? But the general mood? Solemn lang naman ang mood dito sa ngayon, Chiki, no, dahil wala rin tayong access kung saan man yung chapel na napili pa ng pamilya, no. Hanggang front lobby lang tayo. Ang nakikita lang naman natin ay ang pagdating at pag-alis ng ilan sa mga nakikiramay na pamilya, kaanak, kaibigan, ano. Tahimik lang naman sila, no, solemn lang naman ang kanilang mga pagdating. Chiki? Nabanggit mo, Pat, na may mga dumalaw na, di ba? May mga dumating na family members and friends. Pero di ba pending pa yung swab test in which case hindi pa siya lying in state. Ibig sabihin hindi pa siya nakaratay doon sa Memorial Chapel. I would suppose di ba? So in which case hindi pa siya na-view. Oo, tama, Ed. Hindi pa. Hindi pa siya na-view ng lahat ng mga dumadalaw diyan. Hindi pa, Ed. Kumbaga, pero pinupuntahan na lang nila itong family, Yeah, it's probably lalo the na yung family. tatlong magkakapatid na babae na sina Pinky, Bolsy at Chris. Oo. Ed. Okay, the complete family is there ba? All the four sisters are there? Bolsy, Pinky, Viel, and Chris? I think you mentioned 3. Sa ngayon, Ed, ang humarap pa lang ay yung tatlong magkakapatid na sina Pinky, Bolsy at Chris Aquino. Tatlo Okay. pa lang ang Wala si Viel. kumpirmadong nandito. Sa mga pamangkin, meron ba, Pat? Sa mga pamangkin, wala pa. Wala pa tayong nakikita, lalo na si Josh. Ang huling update natin ay dumaan siya doon sa bahay ng kanyang Uncle Noy sa Times Street. Pero dito, hindi pa natin siya naispatan. Chiki? Ako, one more question, Pat. Do we have any idea kung kailan pending yung o kailan expected yung swab result? Any idea lang? Wala pang balita kung kailan lalabas ang resulta, pero usually naman kung dahil mas mabilis na ngayon, in 24 hours magkakaroon na ng resulta. So, antayin natin kung i-announce din mamayang gabi. Well, I asked that kasi that will determine or that will decide whether or not there will be a wake to be held for the former president or whether he will just be cremated. So it is a big deal. Okay? Patricia, maraming salamat at balita mo lang kami pag may panibagong mangyayari dyan sa Heritage Memorial Park sa Taguig City. Thank you, Patricia. Inilagay sa half-mast ang bandila ng ilang tanggapan at gusali ng pamahalaan. Nakalagay na sa half-mast ang bandila sa palasyo bago ito ay nauna na ang sa Senado at Kongreso. Inutos naman ng Korte Suprema na ilagay sa half-mast ang mga watawat sa lahat ng korte sa buong bansa. Parehas ito ng utos ng AFP para naman sa lahat ng mga kampo. Naka-half-mast din ang bandila ng ilang ahensya ng gobyerno tulad ng sa MMDA. Nakiramay din ang ilang lokal na pamahalaan gaya ng Mandaue City, Lapu-Lapu City, Davao City at ilan pang probinsya. Sa Metro Manila naman naka-half-mast na ang bandila sa Maynila, Quezon City at Muntinlupa. And let's take a look at Noynoy Aquino's accomplishments during his term as the 15th President of the Philippines. The country's economy flourished under his term, growing an average of 6.2%, twice exceeding 7%, the fastest since
the 1970s. This comes amid an inflow of foreign direct investments during his term. Let me add something to that. It was also during Noynoy's term that we had our first investment upgrade in our credit rating, which resulted in lower interest rates for the country. Ekonomiya talaga. And therefore savings. Also, the fight against corruption was also a highlight during Pinoy's administration under his Daang Matuwid platform, driven by a philosophy that the country can alleviate poverty if we can get rid of its culture of corruption. Yun nga, yung Daang Matuwid, bawal ang tongpats. Tongpats, yeah. Oh, naunahan Or niya si patong. Yorme doon. Naunahan niya si Yorme sa tongpats. Oo. During the start of his term in 2010, the Philippines ranked 115th in the Economic Freedom Index, but it managed to climb to 70th place towards the end of his term. Former Communications Secretary Sonny Coloma also reported that the Aquino administration managed to increase the employment rate in the country to 94% in his last year in office from 92% in 2015. And this one was also mentioned by Joey Salceda kanina, Congressman Yes. Joey Salceda. 7.7 million Filipinos also reportedly lifted out of poverty because of his administration's Pantawid Pamilyang Pilipino program. They expanded the four-piece program from 4 billion pesos in 2010 to 70 billion pesos. Ito yung mga minention ni Ed, no, mga kapatid, ay yung mga details na hindi masyadong naha-highlight. Because, They're not exactly the sexiest details. exactly. They're not the sexiest Or details. they're not exactly the meme-friendly details. Correct. Oo. Hindi nga talaga nun. But they're the good ones. They're the really good ones. And you have to note, mga kapatid, na since the 70s, di ba, ang sinasabi nila, pinakamataas na growth ng ekonomiya ang Pilipinas nung panahon ni dating Presidente Noynoy Aquino. Let me just add to that na rin. Ito, pag-usapan na natin. Binanggit ka na ni Congressman Joey Salceda, dating kaklase ni Pangulong Aquino, although nasa lakas siya at kaalyado talaga siya ni Gloria Arroyo, na kalaban naman ni Noynoy Aquino. Yes. You know, things are complicated in the Correct. Philippines, di ba? Pero sabi nga niya, nanaro ni Pinoy yung deficit ng Pilipinas during his term. Yung fiscal discipline was implemented and instituted. There was a net contribution to the IMF. We were contributing to the IMF. 200 million, a reversal of 32 years of debt to the IMF. Ayan, plus yung 4Ps, tapos yung bottom-up budgeting na nauso nung panahon ni Pinoy. Ibig sabihin, it's demand-driven. The budget process starts from the bottom, where what people need at the bottom, Right. moving up, instead of people at the top deciding what people at the bottom need. And I'd just like to add yung sinabi ni Kong Loren Legarda kanina, no? Hindi ko na alam kung na-mention ito, pero yung kasambahay law was also under Aquino's administration, or Noynoy Aquino's administration, and Human Rights Victims Compensation Act. Yan. At dagdag na rin natin, hindi na pag-usapan kanina nag-crack down yung Pinoy administration sa tax evasion. Under Kim Menares. In fact, marami nagalit sa kanya. Siyempre. Marami nagalit sa kanya dahil they were comparing, there was a time during his administration when they were publishing ads comparing kung gaano kalit yung nakokolekta ng gobyerno from the income tax of professionals like lawyers and like professionals like that compared to teachers. Oo. So parang walang kumikitang abogado by the amount of income taxes that are paid by lawyers. I mean, on the average, compared to by how much the teachers pay. Oo, pati mga doktor. Kasi ilang porsyento yun. Doctors pala, doctors. Oo, ano ba, 40-50%? Well, 35 yung max naman. 35, grabe 35 naman noon? 40% ng income tax. Hindi po tayo doktor at lawyer. Pero ganun daw kalaki talaga. Yung tipong ano na natitira sa akin. Diba? Lahat napupunta sa gobyerno. And a lot of them complain na well, hindi ko naman nakikita. Pero these things pala, nakalatag pala, negotiation yung mga infrastructure projects, which nga, repeatedly we've been saying, ay nare-reap sa administrasyong ito.
Okay. A lot of these things that we're talking about were mentioned by Dindo Manhit ng Strat-based ADR. He's of course a political scientist. Sabi nga ni Dindo Manhit sa atin, there was a lot lost in the telling in the last 5 years after the Pinoy graduated from the presidency. There was a lot lost in the telling kasi the narratives were simplified into what was popular versus what was important. What was important got lost, and what was popular got elevated. So yeah, kwentuhan with Teddy Bagilat as well, former Congressman Bagilat. Among other things, yung sabi ni Teddy Bagilat na there were some things na si Pinoy was really tough about, but there were some things that he had to find compromises with. Yes. Ang tumatak naman sa akin dun sa kaibigan mo na si Teddy Bagilat Long ay hair siya. yung Long hair siya. well, aside from the long hair, Hihingi sa kanya ng buhok si Pinoy. Hindi rin yung that's funny, pero hindi yun. It's more of yung nakikipagkita pa rin siya sa kanyang mga barkada, Mga kaibigan right? niya, every Kasi syempre Saturdays. busy, 'di ba? During his term as president at wala tayong masyadong naririnig about Pinoy after nung termino niya bilang pangulo. So yan nga po yung mga I guess catching up with friends as normal people would want to do. And many other stories that we have been able to retell in the last 4 hours that we were on air. Hindi, 4 hours, total of 4 hours. Total, Dalawa na tayo, since naman, this morning, or this since 12. Iba na pala tayo. Okay, we hope you were able to join us for our 4 hours of revisiting and reviewing the 6 years of the Aquino presidency and what he left for the country. So there. Yes, and don't forget, sinabi rin nila, humble, very humble and simple. That was also a common comment. So this has been our special coverage of the death of President Benigno Aquino III. I'm Ed Lingao. And I'm Chiki Verhel. Good evening.